Agito? Nakang Ay, nagpasa ko lang naglaban. At isang paya ko na. Ay, mga tanga oras na. Tawid tayo nga bakay. Oh my God! Wow! Ipan lang ka mga. Hindi ka sila kayo. Opera na. Patismosan to mo eh. Ismis na tayo mo na nagkarta. Hindi ko na trabaho ko maamin eh. Yan po kaya. Ay, hindi. Ha? Ay, saan? Pinagapit, namak man yung alin lang ka. Likod ko. Ay. Sakit pa kitulit po din ito kalalaban. Maritis, ang buti na yun. Magbutol ako ma. Pasa ka ginawa, glutang man kaya. Ay. Napuntat ko na yan. Kaya pa yung matalawan ito sa trabaho ko balay. Naglaing, makikismis na niya magpagkismis na yan. Makasarak ko man timang kalawad yung iwa na. Ay, so patak sa pinaranaan ng mga kitis. Pero bakit napadandanan pa siguro ng bakit ko. Pag-uraya ko na nito panagsangkit na. Apo, nagumaya mga biyag data. Ay, bakit? Apa? Inabrang. Nagsakit nga rati buwat ko bakit kalpas ko naglaba. Pag ginawak ko man inyidak lang. Ay, hangka pa nga nakainaw? Hampay ata na ginanaak mo bakit? No! God, please, no! Dito ko yung nakainaw? No! Anya data? Agito? Nakangkangkangan ti hindi na po yan? Agito yung nilabaan? Anya sir nila na gito yung nilabaan? Ni, mancha-mancha. Awan ti ko na. What? Anya sir nga naglaba? Anya dagitoy? Dagitoy? Ulitin na kita. Ulitin na kita. Nang nabaan mo. Yung dagito yung naramid lang, dublik man dagituin ang ilaban. Nga malaunit ang karparigat na kanya ko. Nawan lagaw na aramid nan. Ay, puno, ikapit. Baka katulong ko ito na. Apay nga nga. Apay nga nga. Ito ang hindi namin. Ay, makaumitak ito man lang at amat din. Basit lang basit eh. Napunuan ko. Apo. Hindi ko patay ko man lang yan. Hindi ko tayo ko eh. Nagan na dahil eh. Clorox. Makabanog. Puti. Obrang nga, pirmi nga. Di na maamuti lablabaan na. Tapos awang pa iti makan. Damn! Awang pa iti. Ay. Anya
linuto na. Awang magtilinuto na. What? Ay, apa. Umay ka man ito yung lalakayan. Baya bakit gungoy ka manayin. Apa niya tinububram? Kinaglaba nakita mo din na nakijing nga nakaturog ti banog ko. Naglaba lang tinubram. Oh. Di ka pa nakaluto. Kaya nga rod, aji pa ininawak na pa yung boro-boro nga ayos kinabanuwag ka rod. Ano nga, di ka nang tatao. Mabibisina ko. Kaya anak ka ang kagungot ang rod. Tahanak mga under. Teka sa kastama. Kaya makungot ka. Haan bakit manungagatang nga dito to. Agisaan ka lang tinuwa. Daw, hindi ka pa nga. Sige. Oo, ubraan dito yung ako. Di ka man lang makaluto. Sunan bakit gusto mo.